Kabataan na sulong eskwela
sulod niya sumsumangking kuha ni kupadi. May adubo nga manok, tinadubo sa lubi. Nagimbot yan harang agikay mahayang na. Solamente ang nahitura, mga tuluanan sa hugasan. Ang ako na bibiduan, mga ginutang sa kunakangawan. Ikuha kagabi, na may sulod nga sumsuman. Ikuha ni kupadi, may adubo nga manok, tinadubo sa lubi. Nagimbot yan harang agikay mahayang solamente nahitura, mga tulanan sa hugasan. Alam ko na bibiduan, tubang nga ginutang sa kunakangaran. Uri ko balay, ya unit na pitay. Diri mang kaninay, diriliwag kang nanay. Ako na diskubri, at itam nga napitay. Surusulot na yan kagabi ni tatay. Uri ko balay, ya unit nga napitay. Diri mang kaninay, diriliwag kang nanay. Ako na diskubri, ang branga napitay. Surusulot liwag kagabi ni tatay. Akong pa nahimang rawan, kanya kiwatik dala ng iba. Mga kamot niya magyubay na, bisan na pag nakaw naglurulabyog na. Uri ko balay, ya unit na pitay. Diri magkaninday, diri liwag ng nanay. Ako na diskubri, ang itlap nga napitay. Surusulot na yung kagabi ni tatay. Kuha parahan, kuha kagabi, na may sulod niya sumsumangking kuha ni kupadi. May adubo nga manok, tinadubo sa lubi. Nagimbot yan harang agikay mahayang solamente ang nahitura, mga tulanan sa hugasan. Ang ako na bibiduan, tubang nga ginutang sa kunakangaran. Solamente ang nahitura, mga tulanan sa hugasan. Ang ako na bibiduan, tubang nga
Suti, ang tanong kang naribuhi, kung nantuna binayuko, ang tanong madali tumubo. Suti, ang tanong pang naribuhi, kay basi manaring sing, nga nagbukat sing bidang DJ Alvin on the mix. Maduruto manaribo, iya tanong nga inataman, kaupay kadla pag-indan, tungod kay kanya inataman, mga bukad na murang-rang, may bius na natubo sa bukad masaliwan. Suti, ang tanong pang naribuhi, kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Suti, ang tanong pang naribuhi, kay basi manaring sing, nga nagbukad sing nga nag-problema, ang tanong niya na uuga, ang daraga nagpatuto sa kanya, kung ano apag-ataman niya, tungod kay ang tao buutan, ang daraga gintutuan, naglabay ang 5 kabulan, ang daraga binubuatiyan. Suti, ang tanong pang naribuhi, kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Suti, ang tanong pang naribuhi, kay basi manaring sing, nga nagbukad sing gidang Suti, ang tanong pang naribuhi, kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Suti, ang tanong pang naribuhi, kay basi manaring sing, nga magbukad sing bidang nga nag-problema, ang tanong niya na uuga, ang daraga nagpatuto sa kanya, kung ano apag-ataman niya, tungod kay ang tao buutan, ang daraga gintutuan, naglabay ang 5 kabulan, ang daraga binubuatiyan. Suti, ang tanong pang naribuhi, kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Suti, ang tanong pang naribuhi, kay basi manaring sing, nga magbuka